Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na naluhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol and Tita Tanya Chinita. Niyaya ako ni Malu sa Obigaini. Ano spelling nun, Mankanor? Kapital O, B, Gaini. Ang galing nga. Basic. Feel good morning call and tits, lalo na sa mga adik sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong JM. ...26 years old ng Muñoz, Quezon City. Ang katas ko po ay tungkol kay Malu. 30 years old na po siya. First time ko po magka-girlfriend ng mas matanda sa akin. Sa 8 girlfriends ko po, pang-siyam si Malu at siya lang yung pinaka-matured sa lahat. Ay, nako, talaga sinasabi pa kung ilan eh. No? Mga lalaki talaga. Para masabing malaki to, pero maliit. Pang-cover up lang. Direto po siya ng kakilala at simula nun, nag-chat na po kami. Hanggang sa naging kami na sa loob lang po ng 1 buwan. At umabot po kami ng 5 months. At dito namin sinelebrate ang Mga katas ng nakalipas. Happy Mansari. Dito ka? Oo, Mansari natin eh. Importante sa'yo yun? Anong importante? Ano ka ba? Di ba ako ba tutuloyin? Hindi, kasi... Sorry. Natuwa Dala naman ako. Upo ka, cake pasok. at flower. Pasensya na, hindi ako nakapag-ready. Hindi ko alam na surprise mo dito. Surprise nga eh. May surprise bang sasabihin ko? Hindi ako nakapag-ready. Sana nakapag-braman lang ako. Ba't ka naubo? Sana pala hindi ako nag-brief. Hindi, sinasabi ko lang na Happy Mansari. Happy Mansari. Ano to? Dala mo? Anong dala mo? Flowers at saka cake. Bakit mo ko tinadala ng flowers at cake? Mansari nga natin. Palit-ulit naman to eh. Hindi, I mean, ang sweet mo naman. Happy Mansari. Happy Mansari. Mahal kita. Thank you Thank you sa pagpunta dito, JM. Mahal na appreciate ko. Talaga? Mahal mo ko? Pakita mo yung appreciation mo.
Sige na. Ha? Pakita mo yung appreciation mo. Ready ka na ba? Ready na. Ang ate mo. Aray ko, ano ba? Nakapag-celebrate nga kami ng Mansari Call and Tits. Nakalimang buwan na rin po pala kami. Himala po kasi kadalasan naging jowa ko hanggang 4 months lang. At ngayon lang may tumagal ng 5 months. Si Malu. Isang araw, di raw siya pumasok sa trabaho niya dahil masama ang kanyang pakiramdam. Tinawagan niya po ako. Mahal. Oh. Pwede ka makausap? Sige, ano yun? May gagawin ka ba ngayon? Day off mo, di ba? May lakad sana pero ano ba yun? Sige na, samahan mo na ako. Ba't di ka pala pumasok? Sama ng pakiramdam ko. Grabe yung sakit ng likod ko. Sobrang ngalay na ngalay. Tsaka, di talaga ako makakain. Lagi ako sinasikmura. Samahan mo naman ako sa doktor. Please. Sige, yun lang naman. Thank you. Wait kita dito ha. Sa apartment ha. Okay. Thank you, mahal. Mabilis lang ba yan? Mabilis lang. Thank you, mahal. Wait kita ah. Okay, mahal. Okay po. Si Malu Call and Tits at pumunta kami sa ospital. At pagdating sa doktor, mahal, ba't dito tayo sa OB-GYN? Number 2 daw ako sa OB. Ha? Ba't OB-GYN? Anong meron? Mamaya mo lalaman. Pag pinapasok na tayo ng doktor. Sama ko sa loob ba? Ayun na yung sekretary. Ang pangit naman ng sekretary. Ako yung doktor! Ako yung doktor! Ganon! Absent yung sekretary ko. Ako yung nag-adjust, diba? Ganon na ngayon eh. Hindi pa nagpasabi Hindi po, sorry po. Hindi po agad kayo nagsasabi. Tsaka naka-civilian po kasi kayo. Wow! So pangit ako. Pasok na kayo, ma'am. Sabi mister mo? Opo, siya po yun. Mister, di pa naman kami mag-asawa. Opo, tuloy Mr. To be po, Doc. Ayan. Okay, dito mama. Higa na po kayo dyan. Mag-ubad po ba ng pantalon? Hindi naman. Oo pala. Itataas po, di ba? Itataas po yung damit. Sige, taas mo yung damit mo. Sige po, ano po yan? Ultrasound? Opo. Bakit iba yung tingin? Hindi yan nagbabibrate. Iba yung nasa isip mo. Ang haba po kasi. Di ba to kaya? Kaya po yan. Kaya yan. Ano na bang nangyayari dito? Ayan po yung monitor. Ayan, okay. Check Bakit natin. luma po yung machine nyo? Ba't black and white yan? Ano pa yan eh? 1980s pa yan. Windows 98? Dyan nga ako nag-picture sa yung yearbook. Windows 98? Grabe naman. Okay, grabe sa Windows. Nahanga ko doon. Mahal, Doc, ano po? Teka lang. Mahal, tingnan mo yung monitor. Tingnan mo. Ayan. Naririnig niyo, sir? Ano po yun? Busina? Kulog? Heartbeat yan yung bata. Ayan, pakita ko sa monitor. Ayan, yan yung bata. May tibok na po yung puso niya? Yes, 3 weeks po kayong preggy. Congratulations, mama and sir. Thank you, Doc. Mahal, 3 weeks na si baby. Buntis siya? 3 weeks? Oo, si baby? 3 weeks na yung baby. Opo, sir. Ba't parang nagugulat pa kayo, sir? Hindi niya kasi alam. Dito ka po kasi siya dinala. Hindi niya alam. Surprise pala to! Opo. Okay, sir. Gusto mo gender reveal na? Meron. Pwede po ba yun? 3 weeks, manghuhula din kasi ako eh. Ay, hula. Meron po kayong party popper dyan? Ay, wala. Hindi pa nakabiwala yung sekretary ko, di ba?
Bumili lang ako, okay lang ba? Yung ano po, yung para sa cake, para malaman namin kung blue or pink. Mag-gender reveal na, 3 weeks pa lang. Sir, congrats. Ma'am, sir, Mahal, congratulations. congrats daw, sabi ni Doc. Sagutin mo siya. Salamat, Thank you, Doc. Excited po yan. Ganyan lang po yan, pero excited po yan siya. Buntis siya? Mahal, pasok ka. Lika. Kainin natin itong binili nating manok. Ba't bumili tayo ng kakainin nating tanghalian? Mahal, Ano ba? Teka lang. Mahal, bakit ganyan ka? Ba't di mo sinabi? Gusto ko kasi surprise sa OB para, baka kasi mali yung pregnancy test kaya dinala kita sa OB-GYN para... Para ano? Ha? Para gulatin ako? Nagulat talaga ako. Alam mo namang hindi pa ako handa sa ganyan. Siguro ikaw, kasi 30 ka na eh. Ako, 26 lang ako eh. Hindi pa ako handa sa ganyang responsibilidad. Akala ko, sabi mo safe ka, tas ngayon, ano ba yan? Ano sasabihin ko sa magulang ko? Mahal, may trabaho naman tayo pareho eh. Hindi naman yun yung punto eh. Hindi pa ako handa sa ganyan eh. Ikaw handa? Ano ibig sabihin? Teka lang ha. Nagugulan ako sa hindi handa kasi sabi mo mahal na mahal mo ko eh. Tsaka, akala ko kasi nakikita mo na ako na mapapangasawa mo. Tsaka, sinabi ko lang yun na safe ako pero mukha naman. Sabihin mo, na-trap mo ako. Bakit ko gagawin yun? Mahal kita tsaka mahal mo ako. Kaya komportable ako sa'yo. Sinabi mo kasi safe ka, tapos ngayon ganon, nabuntis ka, ano ba yun? Ha? So ano ibig sabihin nun? Hindi ko kayang panindigan yan, hindi pa ako handa. Sama mo sa akin. Sama mo sa akin. Sama mo sa akin, JM. Mahal na mahal mo ko, diba? Mahal kita pero hindi pa ako handa sa ganyan. Ano bang yan? Paghahanda yung iniintay mo. Yung Basta, gusto hindi mo. ko alam. JM, paano to bata? JM, ikaw yun. JM, may anak na tayo. Hindi ko alam. JM, paano na kami nun? JM. Bitawan mo ako. JM, marang mo na. JM, anak Hayaan mo muna ako. JM! Di ko po alam anong gagawin ko, Colin Tits. Di ko pa masabi-sabi sa mga magulang ko na magiging lolo't lola na sila. Kinabahan po talaga ako. Tawag pa rin ang tawag sa akin, si Malu. JM, parang ako. Pwede ba sinabi ko kausapin mo ko, JM. Kaninong number to? Binlock na kita. JM, parang ako mo na. Hindi ko kakayanin mag-isa tong bata. Kailangan ka ng bata. Kailangan kita, JM. JM, parang ako. Tanan mo na ako. Hindi ko kayang responsibilidad na. O sige, bibigay ako pero... JM, hindi yun yung kailangan ko. Kailangan kita. Sabi mo, mahal mo ko. JM, parang ako mo na. JM. JM! Kung nga kaya. JM, parang ako. Pwede ba tantanan mo na ako? JM, please huwag mo ibaba yung telepono. Kausapin mo ko, JM! JM!
Sige na, huwag mo na akong guluhin, please. Bawa ka. JM, anak Kung kailangan mo ng pera, sabihin mo lang. Magkano na naman sweldo ko, pero sige, bibigyan kita ng parte doon. JM, ikaw yung kailangan ko! JM! Mahal kita, JM. Mahal kita, di ba? Mahal mo ko, sabi mo. Mahal mo ko eh! Huwag mo na akong takin, please. Please! JM! Hindi pa po talaga ako handa ko, Lantits, na maging ama. Kaya umiwas na po talaga ako kay Malu. Hanggang sa buti na lang na nahimik na siya. At makalipas ang mahigit 1 taon, di na po siya nanggugulo. Pero ini-stalk ko po yung kanyang Facebook. Tinitignan ko kung anong itsura ng anak namin, pero wala po siyang post eh. Meron siyang mga post pero walang post ng baby ni Isa. Kaya na-curious po ako at kinontak ko ulit si Malu. Nakipagkita ako muli sa kanya. Kain ka pa ha? Kain ka pa. May tanong lang ako. Bakit? Anong bakit? Baka kasi mag-assume na naman ako eh, na kaya ka nakapagkita kasi mahal mo ko. Kaya tinatanong ko na kung bakit. May tanong din ako sa'yo. Bakit ka pumayag na makipagkita ngayon? Di ba galit ka sa akin? Hindi ko din alam eh. Siguro, di ba naman talaga ako nakaka-move on eh. Mahal kita eh. Niwan mo ko eh. Kaya para wag ako mag-assume. Sabi mo na ba't ka dito? Gusto ko malaman anong nangyari. JM. Kasi tinitignan ko yung... Oo, inaamin ko, ini-stalk pa rin kita sa Facebook. Pero wala akong makitang post mo ng baby o... Sino ba ini-stalk mo? Ako talaga o yung crush mo si Maui Taylor? Dalawa. Ba't ko inamin? Hindi, kasi ano eh... Alam mo naman, hindi, ang ibig ko sabihin... Yung bata, ano nangyari? Shh, ano nangyari? Pagkatapos mo akong iwan, hindi ko kinaya eh. Wala na siya. Anong ibig mo sabihin? Naku na nako. Pagkatapos. Pinalaglag mo ba yung bata? Hindi ko yun kayang gawin. Ano nga nangyari? Iniwan mo ko, di ba? Na-depress ako. Na-stress ako. Lahat ng lungkot naramdaman ko! Tapos sasabihin mo ano nangyari! Eh di ba, hinaan mo yung boses mo. Parang ako pa yung may kasalanan! Sorry na. Iniwan mo kami! Wala na yung bata! Wala yung bata dahil sa kagagawan mo. Dahil sa kagagawan mo.
I'm so sorry. I'm so sorry. Hindi ko naman alam eh. Dahil sa magagawa no. Wala na yung anak ko. Wala na yung anak ko. Bitawan mo ko, parang ama mo na. Parang ama mo na. Kaya please, kaya ako nakipagkita para sabihin ko sa totoo. Alis na ako. Alis na ako. So sorry, Malu. Patawarin mo ko, Malu. Malu. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Bigat. Sofer. Good morning. Welcome to Sabi ng friend ko. Good morning, everyone. Bakit ano nangyari? Ba't nalaglag kahit? Uy, may nanood? Meron tayong special viewer. Ay. Thank you so much kung umalis naman na siya. Pero sabihin pa rin natin. Miss Maui Taylor. Thank you for watching. We love you. Thank you so much. Wait lang na nag-ano pa. Thank you. Alright. Ayan, good morning. Morning! Miss Maui, good morning. Ang ganda naman ng umaga namin. Andito ka. Lalo si Mang Kanor. Uy, Miss Maui! Meron ba andito ba yung DVD ko? Ay! Thank you for watching po. Ayan, good morning. Bigat ng kwento. Anyway, thank you pala kay JM. Kahit, JM, patay ka ngayon. Thank you, JM. Oo. So, nakonsensya si JM. Nakonsensya yan siya? Konsensya yun, Konsensya pa yan? Diyos ko. Para Pero si Jet bakit Noel di pa siya Avendaño. nakonsensya doon sa mga panahon na kailangan siya ni Malu? Natakot daw siya. Alam nyo? Tinakasan niya yung responsibilidad. Saan ba yan nakatira sa JM para maiwasan naming lahat? Saan ba yung Facebook niyan para ma-block naming lahat yan? Sa totoo. Okay. Sabi niya, patay na naman ako kay Tita Max nito. Well, Totoo, dapat lang deserve. pero gusto niya yung i-share tips para naman, alam mo yon, may matutunan din naman yung ating mga kabisyo Pero na nanonood. walang may deserve niyan. Yeah. Totoo yan. Pero, hindi, may tanong pa rin ako hanggang ngayon. Yeah. Update sa sender pala kay Update? Wala na sila. Hindi talaga sila nagkatuluyan. Of course. Pero yung pakikipagkita niya ba, balak niya ba, gusto ko lang malaman anong purpose talaga. All-purpose cream. Mars, grabe, tawang-tawa si Miss Maui Taylor. Diba? Ang purpose siguro, sa tingin ko lang yun na nga, siguro na curious lang talaga siya kung, siyempre, alam naman niya, kahit in denial siya, may magiging tatay na siya eh. So, siyempre curious siya, nakaitsura ng bata. So, nagtaka siya na walang postings. Kasi, di ba, may mga mamis naman ngayon na, okay lang kung single mom ako, walang tatay na, okay lang, proud na ako. Ipapost ko, anak ko to eh. Pero ba't walang postings? Yun yung parang about question mark sa updates, kanya. walang updates. Yes. So, may tanong ako dyan, bago ka mag-proceed. Generic lang. Nagsastock ba kayo talaga ng exes nyo? Lahat ba? O what do you mean? Hindi, basta Lalaki yun ba? yung tanong ko. Nagsastock Kayo ba kayo? nag-stock kayo ng mga ex? Answer ka. Pati mo muna sagutin. Ako? Ay, hindi. Of course, wala na. Pass is pass. Never Kung madami. Ex lang. Hindi sa XSSS. Uli. Uli? Wala namang sinabi. Erickson Malaluan, good morning. Ayan. Diba? Si Jasper. Nagsastock kayo. Striker. Alam nyo, hindi nakakahiyang aminin. Kasi may study sa TikTok University na minsan sa ating lifetime, tinitingnan natin kung anong meron na sa life niya. Hindi dahil bitter ka, hindi dahil, kasi sasabihin, siguro kasi may value pa siya sa'yo. Hindi, gusto mo lang, bilang tao lang, curiosity. Yung tama ang pangalan ni JM. Curious lang talaga siya. Curious lang siya. Pero yung makipagkita, yun ang hindi out of curiosity eh.
Yung stalk, okay yun, pero yung makipagkita, anong purpose? Pwede malaman. Wala. JM, magre-reply ka ba? Ano lang? Tignan natin. Wait lang, baka... okay. GM, ano lang? Confirmation. Nag-chat yan agad siya. Confirmation. Wow! Chat siya agad. Wait. Good morning. Confirmation daw. Confirmation. Oo. Kasi hindi mo naman ano ba talaga? Pwede naman kasing manggagaling sa iba yung kasagutan. Why not straight to the person kung ano ba talagang nangyari? So, anong reaction niya pagkatapos niyang malaman na wala na yung bata? Ayun. Kaya yun. Nakonsensya daw siya. Konsensya. Walang kapatawaran, Pero- boy. Sabi Pero ni RG. alam mo, hindi magpapababaw ng kasalanan niya yung nakonsensya siya ngayon. Ngayon pa siya nakonsensya. Wala nang alam mo, feeling ko natuwa nga. Sorry JM pero feeling ko natuwa ka kasi nawalan ka ng responsibilidad. Natuwa siguro Natuwa siya. siya. Hindi, natuwa daw siya nung una na... Konsensya. Ano naman na lang yan, press release mo para yung kasalanan mo bumaba. Yan na. Diba? Nakonsensya kasi syempre pag sinabi mo, ay salamat, diba? Trigger warning. Totoo. John Archagaps. Ganun, pinapagaan niya na lang. Pero hindi. Ano? Ang konsensya may kaakibat yan na aksyon. Anong gagawin mo? Pero pag wala kang ginawa, pagkatas ng konsensya, ibig sabihin, hindi ano ba? Hindi sincere. Kinonfirm mo lang Hindi mo Wala ka kinorek. namang ginawa. Oo. Or... Tapos sasabihin mo pa? Okay. Question. Kung ikaw yung babae, hayaan mo bang makabawi si JM? Hindi. Wala nang babawiin eh. O yun na nga That's the point. Oo, Wala kung ako yun. Kaso marupok itong si bakla. So hindi ka marupok? Hindi. Okay. Oy, nanon. Diba? Nagsastock ba kayo ng ex nyo? Ako minsan, halimbawa, di ba, meron kang time na marami kang time. Meron kang moment na marami kang time mag-browse. Di ba? Stock ka ng ex niya. Sabi mo. Tapos ibabash mo. Tapos isasend mo sa group chat niya ng BFF mo. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Lagot kayo sa mga best friend. Jeffrey Caluya. Good morning, Jan Artiaga. Si Novid Jafari. Trigger warning. Junjun Digal. May buntag. Si Boswagan sa Japan. Friendly lang po talaga sa mga ex. Walang sama ng loob. Nagkamali lang ng desisyon. Anong masasagot mo kay Boswagan? Ang masasabi ko ay, manyakis ka. Alam nyo, ganito yan. Sige, kayo yung lumugar sa partner nyo. Kayo yung lumugar sa pwesto ng partner nyo. Friends pa rin with exes niya, yung asawa nyo, yung misis nyo. Okay pa rin sila, nag-uusap. Anong mararamdaman ninyo? Siyempre, diba? hindi Hindi okay yun. Kaya yung sabihin mo, friendly lang, ina mo. Hoy, Mars! Hindi, sorry yun yung word na makakapag-describe para sa'yo. Sorry. Mark Cachero, good morning. Thank you for sending. Sorry, JM. Sorry, pero pati yung mga nanonood sa atin, alam ko na hindi ka nila ito tolerate. Ashley Payusan, Mark. Kung asan ka man, sana maiwasan ka ng mga babae. Pakisend yung address mo para maiwasan ka na. Hindi mo deserve ang kahit sino. At sana wag ka na lang mag-asawa kung feeling mo hindi ka magbabago. Wag ka na lang mag-asawa. Kasi kapag nag-asawa ka, nagkaanak ka, same yan pattern lang yan Huwag ka na mag-asawa, bumembang ka na lang ng bumembang. Bembang na lang kayo ng bembang. Radyo na TV pa. Ay, naku, piyestang-piyesta ka naman dyan. Ganun, bembang na lang kayo. Oo, at least di ka pa magkakasala, wala ka pang masisirang buhay. Wala ka pang maaapektuhang mental health. Diba? Bembang ka na lang. Tapos kahit pa sabihin sa'yo safe ako, mag-condom ka, gago ka. Hoy, bunga nga! Hindi parang nakonsensya. Para saan? Para pagaanin kasalanan mo? Hindi. Patay ka ngayon, Jay. Hindi. Ina talaga. Sana hindi ka makapatagbo ng true love. Hoy, tabi. Ay, diba? Galit na galit. Bakit, PJ? Masaya ka? PJ? Gusto mo madamay? Ha?
Shoutout sa mga taga Santa Cruz, Laguna, sabi ni... Good morning ni Paul Bryan. Sabi ni Johnny Oker, hindi handa, pero sa bimbangan, always ready. Oo. Diba? Kaya Kerwin girls, ang Jane. payo ko naman, Good morning, kayo Kerwin. naman, hindi porke sinabi na mahal kita. Ano na? Diyos ko, talagang nag-exhibition ka na. Guys, kaya nilang bitawan yung salitang mahal na mahal kita. Kahit di totoo yun. Tayong mga millennial na conservative, kasi binibitawan lang natin yun. Millennial women na conservative, binibitawan lang natin yun kapag nararamdaman. Pero yung mga lalaki, kaya nilang bitawan yun para lang makabembang. Hindi naman lahat. Sinabi ko ba lahat? Napaka-defensive? Wala ka pa sinabi. Wala ka pa sinabi. Sinabihan ko na lang. Ganon. Kasi si Herbert Isaac, puso mo, tits. Ay, nako. Gusto talaga yung puso ni tita. Saan banda? Sa kaliwa sa kanan? Dalawa yung puso. Sana all. Sana all. Dalawa ang puso. Dalawang puso. Oh. Ay, Miss Marnes, good morning. Morning. Thank you kahapon. And, ito, usapang... Oo, yeah. May Yeah, announcement kami. So, nilaunch na nga po natin ang Tita Max. Go call. Basahin mo. Yan. Wow, gusto Usapang sagad, lahat malalantad at available po yan sa Spotify. Tinotoo po na po ang Tita Max. Mapapakinggan nyo po ang Tita Max podcast sa Spotify with the one and only and the freshest na pambansang tita. Ako po yun, Tanya Chinita, at hindi po namin kayo bibitinin kasi kada episode, every Thursday yan, grabe, tatawa kayo. Tatawa at tatawa at tatawa ng tatawa. Wala po kaming ibang gagawin kundi patawanin. Minsan may iyakan din pala. Oo, especially talaga kung napakalalim ng kwentuhan sa mga with my guest. Kaya abangan nyo po yan. Tita Max. Available na po yung first episode natin with Alex Calleja. Oh! Nirelease natin kanina, 12. Thank you sa mga nag-send ng screenshot na nakinig at nanood sila. So, pwede na to nood, kinig. Oh. So, kung gusto nyo mabusog yung mata nyo, pwede ring nood. Diba? Talagang bibigay ko na po yan. Thank you so much. And, of course, salamat Alex Calleja. Thank you for visiting. Paring Alex, kasama ko yun natin sa Late Comedy Bar reaction naman yan. Kasama ko sa Comedy Bar yan si Paring Alice. Good Talaga? morning. Ganon. Si Uncle, abangan nyo din. Malapit na. Huwag ka mag-alala, Col. Magba-Bible study tayo doon para lang makaligtas ka sa mga susunod. Bible study? Bible study. Kasi di ba hindi active ka, di ba? Ano yung mga... Gusto mo iba yung Hindi. Huwag ka maano, epal. Huwag kang epal. Okay. May live, hindi po. Podcast, recorded siya. Pre-recorded. So, may video and demand. Meron ding... May voice lang kung gusto nyo on the background. Ang live lang. drama po, ang live lang talaga Iba. is yung drama Yes. natin na mga katas Pero na ito, nakaligtas. wala. Podcast is ano yan. Matatawa kayo. Tape na yan. And of course, I would like to thank my Tita Max family, Tita Max Podcast family. Salamat sa inyong suporta, Staff sa and crew. effort nyo, hindi natutulog. Lahat talagang yung team ko. Thank you so much. Yan, sila Jerome. Arlie Jerome, Molina. Joshua, Sir Jack, X, Rai. Hindi ko lang pa ako isa. Ulit. Jerome, Joshua, Jack, Rai, Troika, and X. At syempre si Sir Rare. Thank you so much. Kula, abangan namin yung episode mo. Okay, mabalik tayo kay JM kasi siya yung tanga dito. Teka lang. Para medyo kumalma lang ang Tita Max. May shoutout na tayo. Call pa. Save po nito. Go. Ayan, shoutout natin kay Miss Mars. At syempre, mga taga... Philippine Navy. Sino yun? Tsaka yung yung Get Clean. Ayan, get clean. Ow! Mali, yun na yung pinaka-aw mo, Okay. yung get clean. Hindi maganda. Mga taga Get Clean, hello po sa inyo. Lahat ng mga Col, paano susulat kung judgment? staff. Sef, makinig ka. Sirecord ko na natin. Padala natin. Padala mo na natin kay Madam. Dali lang. Ulit. Ang ganda nga mag-trending yun. Ulit. Okay. Gusto po namin magpasalamat sa paglilinis ng aming aircon, paglilinis ng aming mga sofa, at paglilinis ng aking nakaraan. Thank you so much. Get clean.
Ayoko na mag-aw ka. Wala Get na. clean. Ganyan kami gumawa ng mga impromptu dito. Good morning sa lahat ng mga Pads. aircon man dyan, ng mga kaluyal daw. Naglilinis ng mga hos-hos ng babae. Charot. Uy, nag-aircon! Mga taga-get Nire-rep clean. yan. Hello Thank po. you, mga taga-get clean. Good morning sa inyong Sana tanan. share nyo Salamat. pa yung mga story nyo para mapag-gismisan pa. Salamat po, Get Clean. Okay, moving on. Ayan Sana na. ma-story din natin si Miss Maui dito. Oh. Nanonood siya. Diba yung life story, yung love story. Anyways. Ayan. Oo. Thank you. Thank you sa support. Pero yun na nga po ang Tita Max podcast. Eto na sabi ni Seth Rocco, paano susulat kung judgmental si Tita? Makinig ka. Kung araw-araw, kung fan namin kayo, alam nyo na ginajudge ko ang isang tao. Depende sa ginawa niya. Hindi ba ka-judge si JM? Call, ikaw ba? Halimbawa, anak mo yan, ganyan. Hindi pa ako handa. Tatakbuhan ng anak mo. Siyempre, kahit lalaki, may inis sa ginagawa niya. Dahil, Alam lalo mo, na Sep, mga prey boys. Saan ka nakatira, Sep? Para maiwasan ka namin. Relax lang. Sige guys, hayaan nyo na si Tita matrigger dyan. Ako nanonood lang ko dito kay Miss Maui. May reunion pala sila eh. Oo, trending yung nila, yung post nila. Aubrey Miles Yung at kanilang Diana shoot. Subiri yung sa Ba't Ipitch-im. isa lang si Aubrey Mile? Ha? Isa lang? Aubrey Miles nakalagay eh. Aubrey Hindi Miles. sabi mo Aubrey Mile. Siya lang mag-isa eh. Oo, trending yung kanilang Trending. the reunion Diba? yun. Na-recreate nila yung kanilang Dami mong pinatangkad, Miss FHM Maui. calendar pictorial. Si Mang Kanor hindi tinabla nung patangkad. Tamo, onti na lang yung pag-angat sa lupa. 1970s pa kasi yung napanood ko. Lydia Coronel. Diba? Sino? Lydia Coronel. Sino Lydia? Sino ba yun? Nag-invento ka ng stan. Sino si Lydia Coronel? Parang chismosa sa amin na 80 sinang babies Lydia. ako kasi. 80s baby ako. Anong baby 80? Tita Tanel morning. Lydia Coronel. Claudia. Muntik na. At least nako-confirm natin na mahilig talaga sila sa mga yung mga pinanonood nila. Ako, malalaman mo na ako wala akong Claudia alam. Coronel. Kitang-kita. Sabi niya Nagtawa ka pa. Pininsulto mo yung pangalan na sinabi ko. Tulungan mo si Tita Col, sabihin mo Claudia Coronel. Ayan. Si Mang Kanor kasi. Yun. Natawan-tawa pa eh. Natawan-tawa talagang gustong-gusto nila yung maliki eh. Oh, di ba? Ano ba yung mga movies ni Miss Maui na panood mo, Mang Kanor? Ako yung face niya sobrang face card ni Miss Maui, di ba? Baby face talaga. Hanggang ngayon hindi nagbabago yung quality, the face card. Ayan. Anyway, going back. Happy 79th birthday, Nay Levy. At 12th birthday kay Keruvin. At 54th birthday kay Ate Tess. Sabi ni Tita Glory. Happy birthday! Lydia ko. Anong sabi ko? Lydia? Ba't ka natatawa? Tumawa ka eh! Guys, hindi siya ako rin. Pag natawa ka, magagalit. Pag hindi ka natawa, wow, wala support sa joke. Good morning. Hindi nyo ba i-judge? Ano, Sef? Asan na yung reply mo? Mag-reply Hilda ka. po ate, sabi ni Tita, Jet. silent listener nyo ako. Let's say, nagkamali lang pala. Maganda yung pagkakamali? Maganda yan? Si Sep. Maganda. Silent listener Sef, ka. sana, alam mo, Sana naging silent ka na lang. Hindi, sige, ituro mo yan sa anak mo. Anak, okay lang magkamali, okay lang takbuhan. Turo mo yan, sige. Hilda po ate, sabi ni Jet Luel. Hilda Coronel yun, ibang... Ano ba sabi ko? Di, Lydia Coronel, ba Claudia? Yung Sabi sa kanya nila Lydia. Lydia's lechon. Hilda. Ayun ako. Balahibong pusa ko. Uy, wala akong alam dyan. Nunood kayo dyan, ha? Oh, ano pinapanood-nood nyo, ha?
Ayan, salamat. Dito sa Black naman tayo, Mr. Yoso. Good morning. Ayan. Si Tin, nasa Black Up si Tin. Good morning, Tin. Morning. Si Ami Irene. From Cagayan Valley, we have Venus. Tita Venus, morning. From Jensen, thank you. From Canada naman si OJ. Chris. Sex Drive po, maganda din. Yung movie nila. How to be po. Thank you, Alvin. Sa Black Up. Aldrin Magdaraog. Pwede makadate ang tita. Pwede, down payment. Kuya, pa-screenshot pag napakinggan nyo na yung podcast, pag napanood nyo, para ma-story ko, ha? Thank you. Tita Max. Ganun lang kadali yung pangalan. Thank you, Carlo. Anonymous. Time check tayo. Jade, thank you. From Taiwan, Chris. Hello. Memories me. Ay, nako. Bumalik yung memories ko kay Miss Maui. Nanood kasi si Miss Maui sa akin eh. Andun ba ako sa eksena kanina? Bilingero naman to. Wala kang nga sa scene eh. Oras natin, 7:01 na para umalis na si Mang Kanor. Ay, hindi pa. Hanggang 9 pa ako. Basic! Basic. Ay, thank you so much everyone. Again, marami na po kayong abangan sa pag natapos nyo na lahat ng mga ibang podcast na pinapakinggan nyo, hindi po yun bawal sa amin. Okay lang to support. Puntahan nyo Katas ng Nakalipas, andyan episode namin. May mga video in demand din. Tapos may exclusive, tapos kasama din po ako doon. Tapos ito yung Tita Max podcast, ha? Please support. We love you. Congratulations, Tita Max! Galing sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. Thank you. Salamat. Thank you so much. See you tomorrow. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko, pisinita. Yan si Tita Max. Shire, hello Shire. Mark Trinidad, Harley, Richard Gorembalem. Salamat. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ubus, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya muna. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh! Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga. Next is... Okay. Paano pa? Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita. I'm calm. I'm fine. Edge. Okay.
Yes, yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Huh? Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? What? Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Huh? Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'n kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More. One more. More. Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos... To your mama. Di ba gaganyan? Tapos... In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Wow. Again, Josie songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro
sabi mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Oo, paglalaban ka to, te. Oo, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na pusin, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto
dito sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan pa na mamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko. Viral ang isang kakaibang love story. Ito ay ang kwento nina Anita Wang Lee na may height na 5'4" at ni Timothy Muto na may height na 4 feet. Opo, kinapos ng height si Timothy. At akala nung iba, AI-generated lamang ang kanilang wedding photos. Subalit, pinatunayan ng dalawa, hindi po AI ang kanilang mga larawan na sila ay kinasal. Talagang mas matangkad si Anita kay Timothy. Paano nga ba sila nagmahalan? Hindi naman nila type ang isa't isa nung una. Subalit, naging magkaibigan ang dalawa. Si Anita ay isang businesswoman at content creator, habang si Timothy naman ay isang engineer at co-founder ng isang Canadian charity na layuning magbigay ng access sa clean drinking water. Dito na sila nagkakausap, nagsimulang mag-text at mag-chat, hanggang sa di namalayan ni Anita, nahuhulog na rin pala siya kay Timothy. Ganon din si Timothy. Dahil may mga pagkakataong nagkakasama sila sa mga biyahe. At kinasal na nga sila. And they live happily ever after. Ika nga, height doesn't matter. Magpapantay din. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, sana all. Basic. Morning call. Morning, Teens. Bishop, feel good morning! You're my soda pop. You're my soda pop. Thursday, August 14, 2025. Sa oras na 7:29, kasama niyo na certified pray boy, ang Koldagol. Bata pa pukol. Itaas ang kamot sa mga pray boy. Magdasal na, magpasalamat ngayong araw na ito. At kasama rin natin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. Tita Max, Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin. Well, sugo ng kulog, Mang Kanor.
may Good kulog-kulog. morning, ladies and gentlemen. Ang galing mo, brother. Anong height ni ate girl? 5'4". Parang kahit Kuya mo Boy, lang. si Kuya Boy. No, kahit mo. Si Kuya Boy. 4 feet lang. Mas matangkad pa si Parang Uncle nakarelate Kajot. ako sa relasyon na yan. Ayan na, guys. Dati. Napag-usapan na natin Nung to, marupok guys. pa ako. Okay. Bakit kayo makarelate? Mas matangkad ba yung Mas babae? matangkad ako. Doon sa ex mo? Oo. Mas matangkad ako. Talaga ba? Kaya hindi ako nakapag-wear ng heels. Kasi naiwanan ko siya. Imagine, nag-a-adjust ako. Tapos ikaw di ka nagtrabaho. Wala! Nothing beats petiks. Ay, nako. Excuse me. Grabe. So, talagang hindi ka nag-heels. Kasi pangit. Pag tingnan nag-heels ko. ka ba, Nakatingala na yun siya. Alam mo na, tataas ng heels ko eh. Oo nga, no. Di ba? Siyempre parang Ay, di ba ipapantay? Hindi kayo papantay. Kasi di ba yung mag-heels, halos papantay lang yung height. Kasi mas siya mag-heels para pumantay kami? Hindi ikaw daw. Kung mag-heels ka, hindi kayo papantay. Mas lalo kang tatangkad. Kabobo naman ito ni Mang Kanor. Kanina pa pinag-usapan na mas matangkad nga yung babae. Kaya nga ako na-relate eh. Kayo guys, sinabi na nga ni tita na mas matangkad siya eh. Hindi ka nakikinig ng kwento. Katabi mo na nga si Manggas. Umalis tuloy. Ito kasi guys, yung ex mo kasi yung dahilan na napagalitan na naman tayo guys. Pero sa tingin mo ba, yung Go. ganyang sa kanilang relationship naman, naging magkaibigan sila. So, magadahan-dahan yung nangyari. Hindi yung biglang, uy, love at first sight. Hindi naman daw ganun. So, maraming nagtaka. Anong nangyari? AI ba yan? Hindi po AI yung nangyari. Talagang Kasi nagmahalan na 14 sila. inch ang inches ang lamang ni girl eh. Oo. Ay, tama ba? Sorry, hindi ako magaling sa conversion. Oh, sige nga, ikaw! Dito tayo Ikaw! makabawi, Oh, ilang ano? inch? Inch. 4 inch versus... Ito, 3 inch lang eh. Mali pala. Sorry, babash akong bobo naman. Oo, bobo. Guys, kausap na niya yung sarili niya guys. 4 feet pala, tsaka 5 feet. Ano yan? Anong katangan niya, Tanya Chinita? Oo, Buti na lang 5'4". may cleavage. Lumuwa yung utak guys, lumuwa. Ng babae. Hindi nung cleavage. Cleavage. Sandali, engineer eh. Engineer. Si siguro, ate girl. Isa siyang businesswoman na content creator. Alam nyo, it doesn't matter. Kapag mahal ng taong isa't isa at nakikita nila may compatibility sila at despite ng mga may mga bagay na hindi na Physically, nag-agree kayo yung inyong emotion, yung inyong mental, yung inyong physical. Shit, ang sarap, mga ganon. Go na yan! Nice. Okay. So, diba? Kayo magde-decision. Di naman yung mga quotation na age does matter, age doesn't matter. Di yun ang magde-decision. Ang magde-decision kayong dalawa. Totoo yan. So, kahit titignan mo siya, parang mismatch to May mga ganong tao judgmental eh. O, sabihin nila. Pangit yun nagsasabi niyan, yung mga mismatch. Sabihin nila. Pero kami ng ex ko, hindi talaga kami. Mismatch talaga kami. Sabi mo pangit magsabi tapos, guys! Help! Tralalelo, tralala. Sabi ni Captain Dennis ng Manila Police District, oo nga, ang tangkad mo. Uy! Paringkap Dennis! Paringkap Nakita mo pala, Paringkap Dennis. Bisita ka naman dito sa aming himpilan. Hindi nga, oo nga, ang tangkad daw eh. Kaya hindi na siya nag-ano eh. Madali lang yan, Paringkap Dennis. Anong solusyon ni Paringkap Dennis, Mama Kanon? Alam mo yung mag-heels din siya. Pwede ba yun? Diba yung merong mga shoes pa palalaki na may heels, di ba? May built-in elevationism. Grabe talaga guys. Basta may mga ganyang sapatos palalaki. Ha? Pero matangkad ka kasi pag nag-heels ka patits eh. Kaya yun Hindi ka, may tanong ako sa inyo. Okay, Alam go. ko dapat nagsisino ako dito, pero nakaka-feel ba ng insecurity ang lalaki kapag mas matangkad yung babae? Go. Ikaw, halimbawa. Yeah. Yes. Oh my God. So, Yes. oo nga. Ang Yes. kapal ng mukha ng ex ko, no? Oo. So kahit pa, yung iba kasi, titignan nila, yung duwende, tas yung babae, higante. Kaya dapat Kasi dapat okay lang kung maliit ang girl eh, basta malaki yung lalaki. Pero kung baliktad, talagang kakaiba siya. Kaya nga naging kakaiba to si Timothy at si Anita eh.
Oh, di ba? So maghiwalay din yan. Bakit mo? Sabi mo eh. Sabi nyo na eh, masculate kayo. Kakaiba lang. Pero tanggap naman ni Anita. Sabi ko nga, magpapantay pa din yan. Oh, yan. Pag nakaiga? Pagdating ng gabi, pantay kami. Gabi lang? Ang corny? May work eh. May trabaho. Pagtrabahuin mo nung pag walang trabaho. Tamad-tamad mo. Ganyan mga babae, guys. Kawawa naman ang liit eh. Nang duwende. Di nung higante. Naguluhan ako. Sa higante? Sa duwende. May ano siya, duwende hat. Siyempre. Siyempre, duwende. Ay, ikaw nga eh, sabi mo malaki. Yung duwende. May duwende hat. Yung kapre. Ba't kapre higante ka? Guys, salito na ba kayo, guys? May tabako. Yung kapre? Yung duwende. Winston yan? Ni Winston naman. More. Hope. Mark? Hope. Hope, hoy, upaw, panudlay in town. Napagaling talaga na. Yung ano, kapre? Hindi, yung duwende. Sabi nila, pag sinipa mo yung nono sa punso, magagalit yun. Yung duwende. Yung kapre. Baka best friend sila. Nang duwende? Guys, salito na rin ba kayo, guys? Nakaupo sa punso. Punso? Yung duwende? Yung kapre. Ang item! Nandun, kapre? Ng duwende! Kaya pala. Oo, tapos walang baro. Yung kapre? Yung duwende. At least may abs. May abs yung kapre? Yung duwende. Nakakita ba kayo duwende may abs eh? Hello po. Paniniwala na sana ako, guys. Parang hindi yan duwende. Parang namimigay ng sobre yan. Hello po. At nakapaliganti ko po. Sabi ni Derek Phil yan. Si Derek Phil nakikinig. Direct ng DZRH Drama? Yes. Good morning, Derek. Sabi ng duwende yan. Di mo pa sinagot. Sabi kang duwende. Baby talk yung kapre. Ang grrrr. When shake it, when I see you go, my body go. Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako
kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCX na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Pakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit.
Kahit sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga, eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing, eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. This is going to really change your life. Parang, ano may nasabi ko dun? Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, at nandito nga ako ngayon para mag-live selling. Alright, this is DJ Nicole Yala of 90.7 Love Radio na syempre dahil sa sobrang tindi po ng pangangailangan, nagla-live selling na din. Kasi ito na talaga ang ways of the world. Konyo Bicolano po at hindi ako ngayon Oragong Broski, Oragong Seller po ako ngayon.
Magandang lalaki ako. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido at... Hello mga kabisyo! Yes na yes! Dito si Mara Tony para magbenta ng something today. Ano kaya itong bebenta ko? Well, actually, etong produktong to, syempre, alam mo naman, as someone na mahilig sa health and wellness, eto, perfect to be. Gamitin mo to pagkatapos mo maligo, ha? Eto, pag hindi mo to nagamit, for sure, hindi magandang ligo mo. Alam mo, madali lang naman to gagamitin. Hawakan mo. Paghawak mo, iikot mo, tapos ipapasok mo. Welcome po, nandito po tayo sa ating live selling ngayon. Napakagandang produkto po, kitang-kita nyo. Okay, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, pwede po kayo na, alam nyo, yung produktong ito, magagamit nyo po talaga sa araw-araw na gawain. Especially, may mga sizes po ito. Pwedeng small, medium, large, at syempre, napakaganda po nito, yung mararamdaman nyo talaga pag kinagat nyo. Nararamdaman nyo po talaga ang sobrang swabe, yung marirefresh ka, marirejuve ka. So, for today, naku, napakaswerte ninyo mga kabisyo kasi ito pong item na ito, limited edition. Alam niyo po ba kung saan lang siya ginawa? Gawang Pasay po siya. Pwede po siya para sa lalaki at babae. Bakit? Para sa mga babae, ang pwede nitong gawin para sa iyo, pwede kang kuminis. At para dun sa mga lalaki, naku, kung meron kang issue tungkol sa mga muscle mo, ayan, this is it. Mag-order ka ng 5. Ako ay may binibenta ngayon. Ito ang dahilan kung bakit napakaganda ng boses ko ngayon. Murang-mura lang po ito. So, ito, madalas ko talaga itong ginagamit at madalas ko itong kinakain. At sinishare ko ito sa mga kasama ko. And you got it right. Edible po ito. Pwedeng-pwede po siyang kainin. At kapag nakain mo na siya, nakonsumo na siya, magkakaroon ka ng golden voice. Etong item na ito, panigurado talaga, babago ng buhay. Bakit? Kasi etong item na ito ay magagamit mo. Panigurado, magagamit mo. Dito ka liligaya. Dito ka sasaya. Dito mo lang matatagpuan ang tunay na tamis, ang tunay na sarap, at kaligayahan ng buhay. This is going to really change your life. Ano ba to? Ano yung item? Edible. Ayun! Perfect! Panibagong produkto! Ay, sabi ko sa'yo, perfect na perfect to, lalo na sa panahon ng tag-init. Isa ka ba sa mga naiinitan pagdating sa trabaho o kaya pag pumapasok ka sa pag nagda-drive ka? Perfect to. Isuot mo to, babe. Naku, sabi ko sa'yo, pag hindi mo sinuot yan, yung mga biyahe mo, ako, iinit agad ang ulo mo. Ayan, nakagatin mo na oras. At last but not the least, ikikiss ka ng asawa mo pag nakita niyang gamit mo yan. Ang benefits niyan, pwedeng-pwede mo rin tong ibigay sa anak mo. Wow. Para maging matalino sa school. Painom mo, ha? Painom mo to. Masarap yan. Ha? Ang pangalawang item natin, ito talaga ang magbabago sa buhay nyo. Kung lalo-lalo na kung may pinagdadaanan kang pagsubok, kung nasaktan ka, pinaasa ka, ito na yun! Ito na talaga yung solusyon. Kaya ano pang hinihintay? Again, available din po siya in different sizes. At hindi lang yan. Ito, pwede mo rin itabi pag natulog ka. Pag natulog ka, sigurado marirelax ka. Sigurado hindi ka mahihirapan. At ito, very miraculous to ang item na ito. Sa mga may nararamdaman, yung may mga arthritis, pamamanas. Pag ito, kinagat nyo, 3 beses nyo lang kakagatin, mawawala po ang inyong nararamdaman. So, ayun na nga, si DJ Nicole Yala of Love Radio, talaga namang certified online seller! I'm so happy dahil sapagkat because itong item na ito ay pwede nating isuot sa kahit anong parte ng ating katawan. Mula ulo hanggang talampakan, swak na swak ito. Ang kagandahan po dito, pwede mo siyang ipangregalo sa boss mo. Naku! Ang boss mo talaga naman, di ba?
sabi ko nga, mula ulo hanggang talampakan, pwede mo itong magamit. Eh, yung boss mo, di ba, mula ulo hanggang talampakan, napakaraming utos sa'yo. At dahil marami siyang utos, itong item na ito para sa kanya. Para pagpapaalala na lahat ng ginagawa niya, all around, katulad nitong item na ito. Ang maganda pa po dito, balita ko ha, ito naman yung sabi ng isang nakabili na, nakakapagpagaling daw ito ng sugat! Lahat ng parte ng katawan, mapapakinis, mapapaligay at mapapasaya nito. So, check out na! Let's go! Okay, next item tayo. Ang next item natin ay para sa mga legit na barako. Mga lalaki, mga tatay, single na lalaki. Oo, tama po. Kasi makakadagdag ito sa pagiging barako ninyo. Yan, sa mga nangangailangan ng konting tigas sa katawan, nakukulangan na kayo sa performance, nako sa mga lolo, tito at tatay natin. Pwedeng-pwede po ito. Hawakan nyo lang at ipunas nyo lang, ilagay nyo lang, idikit nyo lang sa nanlalambot na bahagi ng katawan ninyo. At sure ako na mag-a-add ito ng hardness, difficultness, and tigacity sa kung saan mo man ito ididikit, diba? Kaya sa may mga partner dyan, bawal po ito sa mga minor de edad. Dapat sa mga may asawa na to, may mga jowa, yan. Particularly sa mga lolo, lola, mga uncle. Yan, kay Uncle Dagol, pwedeng-pwede po ito. Kaya kung katulad kayo ni Uncle Dagol, dapat i-mind nyo na ito para yung performance ninyo sa partner ninyo, tumigas-tigas naman! Nalulungkot ka ba? Meron ka bang galit, pait, sakit, hinanakit o galit? Ito na ang kailangan mo. Kasi kapag ito ang kasama mo sa buhay, panigurado, hindi ka na magkakaroon ng mabigat na kalooban. Dahil gagaan ang kalooban mo kapag kasama mo to sa iyong buhay. So ito, masasabi ko na maglalaway ka rin. What? Talagang yung uhaw mo mapapawi, yung gutom mo mawawala. Tapos yung mga nararamdaman mo sa paligid ng katawan mo, ultimo sa singit-singitan mo, pati yun, mawawala. Bakit? Kasi this is really an item that would help your life. Alam mo, it will change your life. Alam mo yung mga gumamit na nito, ayun na, success na. Nag-step by step para sa success. Tama, magpapagaan ng buhay yan. O, diba? Kung gusto mong sumakses, step by step ka dyan. Parang, ano may nasabi ko dun? At ano yan? Perfect! Para kay boss! Oh my gosh! I love it! Ay! Ang galing! Alright, maraming salamat sa pag-nood lagi ng mga contents namin dito sa Love Radio. Mag-subscribe na kayo para mas updated ka sa lahat ng mga contents namin dito sa Love Radio. Yes, sa Love Radio Manila. Oh, hintayin kita dun ha. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kuya, may libre pong hug. Hello, libreng hug. Ayaw? Totoo? Sure? Okay. Ayaw. Free hugs po. Free hugs. Free hugs. Apo. Free hugs. Free hugs. Ayaw mo?
Yay! Picture, picture. Here, Mom. Thank you. Free hugs. I'm a free hug. Free hug. Thank you. Thank you. Ingat. Tapos ka na ba? Nakahug ka na? Ayoko. Picture lang. Followers kita eh. May followers. Free hug po. Free hug. Madam, free hug. Free hug. Kaya mo yan. Go. Free hug po. Free hug. Kuya, free hug. Free hug si Mrs. Free hug po. Free hug. Free, ayaw. Okay. Madam, free hug. Free hug. Free hug. Free hug. Free hug. Thank you. Free hug. Game. Thank you. Hugs. Free hug. Thank you. Free hugs po. Free hugs. Madam, halika na. Free hug na. Free hug. Thank you. Free hug po, madam. Free hug. Thank you. Mas maganda po kayo. Free hugs po. Free hugs. Free hugs. Free hugs. Madam, ganda rin, madam. Free hugs. Free hugs. Madam. Free hugs. Free hugs. Free hugs. Ayan, go. Free hug po. Free hug. Free hug. Free hug. Free hugs, madam. Free hug. Thank you. Ganda ni madam. Free hugs. Free hugs. Free hugs. Free hugs. Kuya, libreng yakap po. Sino po gusto ng libreng yakap? Kuya, gusto mo ng libreng yakap? Kuya, madam, libreng hug. Hug. Libreng hug. Libreng hug. Wow! Maray! Hello. Maray na hapon na. Ingat. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Pahawak. Chip, pahawak naman. Sabi mo ako lang. Sino yung kasama mo kagabi? Tama na, Tanya! Humingi po ako ng dispensa sa HR namin tsaka kay Mama Nicole sa mga physical assault na mangyayari. So, handa na po tayo mademanda. Nakabahan ako. Like you have a live ongoing ba? Chip, pahawak naman. Q? Sabi mo, matutulog ka na. Bakit online ka pa ng 2:00 ng madaling araw, ha? Sabi mo, ako lang, niloloko mo po. Huwag ka bawal tumawa. Kailangan scripted. Ha? Akala ko ako lang. May babae ka? May babae ka? Ha? May iba ka? Walang talaga. Huwag ka na magalit. Sir Gio, pahawak nga. Nangiya ka?
Walang iya ka? Walang iya ka? Sabi mo ako lang. Sabi mo ako lang. Anong ginawa mo sa akin? Ano? Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Sabi mo ako lang. Akyo. Hayaan mo kung magpaliwanag. Broski. Pahawak naman. Akyo ka? Sabi mo ako lang. Sino yung kasama mo kagabi? Ha? Online ka pa. Sabi mo matutulog ka na. Magsalita ka! Tapos tahimik ka ngayon. Huwag ka nang magalit. Hayaan mo na ako magpaliwanag. Pag-uusapan natin to. Mahal na mahal kita at wala akong iba, please. Ang sakit! Lumod ka! Sorry, Bruce. Daddy-o, pahawak na. Hawak nga nito. You? Sana all. Anong ginagawa mo kagabi? Nasaan ka? Sabi mo ako lang, ha? Ako lang, ha? Sabi mo eh. Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Do you have something today? Wala lang. Okay. Ano meron? Papa Diego, ikaw nga. Wait. Ano to? Walang iyak ka talaga. Walang iyak ka talaga. Tama na, Tanya! Sabi mo ako lang, ha? Nahuli kita. Ha? Ano? May iba ka ba? Wala akong kasalanan! Hindi kasi ako ganun dito. Hindi ako mapanakit. Kaya nagugulat sila. Kuya She, kailangang pahawak. Kaya ka? Niloloko mo ko? Sabi mo ako lang kaibigan mo? Dami mo palang kaibigan? May best friend ka pang iba? Ano? May salita ka ba sa'yo? Buti walang hagis ng tubig to. Mahal kita at wala akong iba. Mismo ni wala ka. Hindi. Wala lang akong kailangan do. Pakihawakan. Akyo? Huh? May iba ka na pala? Ano? No. Sabi mo, matutulog ka na, pero online ka pa ng 2:00 madaling araw. Ano, may iba ka? May iba ka? Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Hindi magalit ako. Friendly. Ay, busy ka? Hindi naman. Pahawak naman. Bakit? Ha? Online ka pa kabagabi. Sabi mo matutulog ka na, ha? Ano? Sabi mo, akala ko ako lang, ha? Huh? Bakit online ka pa? Hinahanap ko yung part. Hindi, spontaneous lang! Spontaneous lang! Kaya akala ko sabi ko. Ano? Kailangan lumuhod pa ako para magkasabi ka ng totoo. Dito! Dito kaya! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito.
Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo
ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. For container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na.
kutsara lang. Pwede siguro. Okay, this one is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you. Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makakita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes! Sige! Yan! One more! Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pork and lahat. Lahat talaga yan! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano? Ang Dagol! Tita Tanya Chinita! Remind lang kita, naalala mo yung sinabi ng ate ng ex niya na nung buhay pa yung girl, liligawan ka na ni Jules. So ibig sabihin, nag-cheat siya kung sa karelasyon niya ng 5 taon. Nagawa niya yun. Paano pa sa'yo? Lalo pat hanggang ngayon, hindi ka pa niya pinakikilala sa mga mahalagang tao sa buhay niya. May tiwala ako kay Jules. Totoo ang nararamdaman ko na sincere siya. Sincere siya. Ngayon, dahil okay ka. Huwag kang magtiwala dyan. Dahil cheater yan. 1, little 2, little 3, little cheater 4, little 5, little 6, little cheater. Okay na yung 5 tawa. Okay, little 5 lang tayo. 5 lang yung tawa mo. Pag, psh, pag, psh, pag, psh, pag. Bilisan mo! Pag, psh, pag. Tama yan. Pag, dami yung grr. Girl! Ano ka ba? Hindi nyo talaga. Mga lalaki. Cheater lahat. Diyos ko naman. Kaya nga, sabi na Love Radio, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Ayan, sumagot pa talaga ako. Damay-damay na naman ang sibilyan nito, mga kabisyo. Damay yung girl. Ay, nako. Damay ang girl. Abangan na lang ang kwentong yan. Totoo, sa Dear Love. With Conyo Bicolano. And featuring Ms. Nicole Liala. Abangan nyo yan. Grabe, hitik na hitik yung mga programa dito sa Love Radio. Pagkatapos ng Feel Good Morning, di ba? Oh, may Dear Love. Yung ano ko, pwede ko ba sabihin ex ko yung nanood kanina? Oo, pwede. Alam, baka magkaroon ng mag-trending kayo. Trending, no? Pag sinabi ko naging ex ko si Maui. Patas ng nakalipas, Maui Taylor. Maui Taylor, tapos ex ni Mang Kanor. Naniniwala ako si Miss Maui nanood, pero ex ni Mang Kanor, hindi ako naniniwala ako kasi si Mang Kanor nakaparada sa labas yung yate niya eh. Nagkasya,
Bawal yun, pero... Katabi ng kutsi ng ating ni boss. Nandyan yung kay ate. Grabe. Diyan ko mismo sa tapat na Diba tapat. bawal yun sa Roas Boulevard? Pero nakadaan. Ang lakas nito sa mga enforcer ng Pasay. Sobra. Basic. Kumbaga kinakabahan eh. Pag mangkanor, pag binaba yung bintana. Sige po. Kilala niyo ba ako? Ano sagot? Hindi. Yun lang. By the way, sa mga kabisyo natin ng mga katasers. Hanapin mo na yan sa YouTube or Spotify. Mga katas ng nakalipas, available na yan. Manood ka na rin at makinig. Ayun. At meron pang isa. May Ini-invite isa pa? ko kayo. Kaganina. Oh, Kaninang sa madaling Bisaya. araw, ni-release na natin ang pilot episode ng Rated Tita Max! Congratulations, Tita Max! Thank you so much. Salamat sa iyo. Siyempre, malaking parte kanyan, Col. Oo, salamat. At si Mang Kanor, siyempre, maraming parte niya. Malaki ang parte niya. At Love Radio, siyempre. Idea ko yun eh. Through the initiative of Bangkano. Kinausap ko yung digital, sabi ko kay Boss Ray at si Boss Parang hindi Jack. nabanggit pangalan Sabi mo. ko, huwag nyo na akong banggitin. Basta yung initiative ko maituloy lang na ituloy nyo na yan, Tita Max. Gawa nyo na siya ng podcast. Ba't low-key? Tapos binanggit mo ngayon Oo nga. dito. Ganun ba yun? Di kasi nung una, sabi ko, huwag nyo na sabihin. So Pero yun, salamat. congrats sa'yo. Oo, syempre sa pilot episode natin, kasama ko po si Ang, babaerong komedyan. Alex Kaya ayaw ko Calleja. mag-guest. Alex Calleja, grabe. Panoorin niyo po yan Naku. again sa Spotify, Tita Max. Yeah, T-I-T-A-M-A-X. Maiihi Tatawa kayo sa kayo, tawa, grabe. Tita Max and Siyempre may Alex Calleja may yan pa-cleavage ako doon kaya manood ka na. Lagi naman, ano ba, kailan pa ba i-memorize yan? Basic. Ay, hindi. Baka sabihin nyo, yan lang yung habol nyo. Dapat Talaga may mga pakinggan nyo seryoso yung pa. mga ano. Yung mapupulot na aral. Yun! Mapulot mo aral kay paring Alex Calleja. Kumpare ko yan eh. Kumpare ko yan. Oh, yung mga... Ba't di niya sinabi? Sabi ko, Lucky, so huwag mo sabihin na pag may okasyon sa bahay, pinapapunta kita. Pag naboboard ako, pinapapunta ko yan. Patawanin niya lang ako. Oo, ganun ka kayaman. May TF ka. Basic. Grabe basic. naman. Shoutout na tayo. Again, Tita Max, congratulations Hanapin sa imuhang- Spotify. imuhang Ipasok podcast. nyo naman to sa top 200. Dali. Yan. Yan. Shoutout. Siyempre, shoutout po sa Bulacan Overdrive sa pedicab drivers ng Palasan Valenzuela City, kaila our Fred Marcelino, sa M. Tirador Grab drivers, Emac, Victor, James, Domeng, Ading Pipoy, J. Mark, Kuya Kim Bimbong at Noli. Hello din sa Don Aldrin Boss. Hello sa mga taga Village Pantry, Kim Lorraine, Edmundo, Mar, May, Azul, Jamaica, si Amiel, Jason at June. Hello din sa taga Kada Clinic. Hello, Doc Jade Kada. Hi, Doc Jade. Thank you so Good much morning. sa aking threads. Di ba nakita mo angat? Hinila eh. Pinasukan ng sinulid eh. Si Mang Kanor, mapahila din daw yan. Nagtago na, Dok eh. Pwede ba ba ito mahila to? Mahila ba? Parang mahirapan si Doc dyan. Ako, saan ko kaya ito dalhin? Tali, iribon. Ay, haba. Wow, sana all. Hello din sa Grab Drivers Team Trupak, sila Jok. Hello po sa inyo. Shout out. Go call. Ikaw naman. Ayan. Uy, si Miss Marns. Miss Marns ng Philippine Navy. Dagan Morning salamat sa sa inyo pag-visit din, kahapon. Oh. And of course, salamat din sa team Get Clean. Get Clean! Hi Thank kay, you. kay Kim. Hi, Kim. Talaga. Ay, hindi na si Crystal. Oo, iba na sa Kada Clean. Ganun talaga yan. Basic yan. Hello sa mga taga Manila Police District, kala Captain Dennis Turla at sa lahat ng babaero dyan. Uy, hindi nagbago ng Grab, music. hello sa kay Gio Mol, Alan Bergonya, Divino Garcia, Jennifer, Madam Tina Boslen at sa Earl Company. Go, call. And shout out sa mga siyempre mga natuwa na nanalo yung Gilas Pilipinas against Saudi Arabia, pero yung quarterfinals natin natalo naman tayo ng Australia 84-60. Kaya pala malungkot si Mang Kanor, pumusta ka na naman, no? Hindi ko sasabihin na dapat kasi assistant coach ako ni Coach Tim Con eh. Kaso nag-decline ako eh. Bakit? Kasi nasa biyahe na sila sa Saudi nilaro eh. May programa. Priority ko yung programa. Kung nandun ako, wala na. Gilas na yun. Naman, kaya hindi ka papakawala ng Love Radio talaga. Priority mo yung programa natin. Di ba ikaw yung nagbabayad, salip ikaw binabayaran? Ganon. Ako ang nagsisweldo sa Labridyo para pagtrabahuin ako. Dagdagan mo yun.
yung akin. Ha? Sabi mong 7 digits. Ayun sa'yo? Saan ka ba nagtatrabaho? Sa Love Radio. O doon ka manghingi. O sa akin. Ay, bastos! Si Gandara, nagsushoot Hello, si Gandara. Gandara. Oh, syempre, yan ang Ay, dahilan kung Gandara. bakit ang ganda ng ayos ng hair ko. May lakad ako. Ay, siya buhok pala si Gandara. Hello, Gandara. Hello sa... Wala na. Uncle Noriel, thank you, Ate Lorna Oliaras. Hello, Ate. Good morning sa inyo, diha. Hello sa mga babaerong batang kongre grab drivers, JR Legaspi, Grab Mark Jovel Hota, sa Bulacan Overdrive. Saan pa? Paulit-ulit na lang ako. Mga apo ko dito si Aliyah Apo mo yan? si Apo sa... Ba't ang layo ng itsura sa'yo? Ha? Ano lang first cousin. Apo sa first Si Aliyah at Ezekiel. Oy, hello, shoutout din sa mga mahal naming taga NBI NCR. Yan na. Sino ba yan? Mahal namin. Mahal kong Maynila. And kasi parte ng NCR yun. Yun. Hello kay RD Eric Mercado, kay Senior Agent John Vincent Bacho at Agent Manuel Bocali. Ayan. Salamat. Pag itong si Bong Villamor, ba't di mahal ang sinasabi mo? Nyari mapilis yan. Kasi nandito nung isang araw sa halip na magdalang kape, ako pa yung bibili ng kape, magbabayad ng kape. Hoy! Kayo, huwag ka na kayo pumunta Bumili dito, kay ha? Kuya Kajot, sabi, libre mo bato. Ay, nako. Ano to, coffee shop? Ginawa ko pisap ang labridyo. Hoy, Tita Max, sa Spotify, please. Tatawa kayo at tatayo. Hoy, at titigas. Ang alin? Ang paninindigan sa buhay. Ano oras nyo na yan? Lalabas! Ang alin? Ang tapang mo na ipaglaban. Kala ko ang katas. Kala ko yung katas ang lalabas. Corny. Katas ka. Anyway, mga kabisyo, salamat sa pagpaminaw. Bukas ulit, alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Nakasama your Tita Max, Tanya Chinita. Uncle Dagol at Mang Kanor. Stasyong number 1 dahil sa inyo. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!